Hi guys! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube thumbnail. Nakita ko lang to online. I search online and then may nakita kong website na very helpful sa paggawa ng thumbnail at mabilis lang siya at madali lang. So, una, ang gagawin is magbubukas ng browser. Tapos sa browser, type mo krelo.com. So ito yung website kung saan free kang makagawa ng sarili mong thumbnail sa yung YouTube videos. So pagka-load mo ng website, ito yung una mong makikita. Parang draft na. Parang location kung saan pwede ka nang gumawa or mag-edit. So, dito sa left side, makikita kayong templates. Depende sa category ng video mo o ng thumbnail na gagawin mo. Pwede mo dito mag-search ng templates. Say for example, food. Ayan, so maraming food templates. Diba? Let's try health. May mga template ng health. Meron din ano pa ba? Try natin prank. Meron ba? Walang prank. Okay. Wala siya kasi siguro pag prank yung thumbnails mo, depende na yun sa prank mo. No? So masyadong broad siguro ang word na prank. Try natin ang beauty. Oh, ayan, may beauty. Diba? So, say for example, gagawa ako ng thumbnail para dun sa latest video ko. So, ito lang gagamitin yung templates, beauty. Gagawin mo lang is, pag makaselect ka na ng template, ayan, pili ka lang dyan. Ang daming mga unique designs. Diba? So, let's say, select ko to siya. Yan, click mo siya. Tapos, lalabas siya dito sa edit page or edit part. So, hintayin mo lang mag-load. Ayan. So, and then, pwede mo na siyang i-edit. So, each picture, pwede mong palitan ng sarili mong picture. Ayan. So, lahat ng mga clickable areas, ayan, pwede mong palitan. So, uunahin ko ito. So, papalitan ko to ng i-delete ko yan ng sarili kong picture. So, ito, punta ka lang sa My Files para mag-download ka ng or upload ka ng sarili mong photos. So, may mga na-upload na ako nito sa sarili mong photos. So, yung previous video ko was about the Oh My Venus Glass Skin Care Set. So, ito yun. Clean ko siya. And, ayan na siya. Tapos, drag mo lang. Pwede mo rin siyang i-resize. Yan. Yan. Ayan. Diba? So, pag mag-upload pala ng photo, click mo lang to upload. Itong button. And then, yung usual na upload, piliin mo kung anong photo yung i-upload mo. Wait lang. Ito, pictures. For example, ito. Tapos, automatic na magdadagdag siya dito sa uploaded pictures mo under My Files. So, ganyan lang siya. Kasimple. So, ito na. Continue natin yung ating edit. So, pinaka ng picture. Ito, yung mga text edit. Pwede rin siyang i-edit. So, natin. Since yung video na to is about sa Oh My Venus Glass Skin Care Set. So, lagay ko, oh. So, ito, i-edit ko na lang din. Yan. Five in one.
fonts. Diba? Parang ano siya. Effective. Ganyan. Tapos, lalakihan natin. Para, visible siya or makakuha siya ng atensyon kapag nakikita na siya ng viewer sa search results. Diba? Yes. Pwede mo rin siyang palitan yung font. Try natin i-bold. Yan, para makita talaga ng ayan, bold na siya. Tapos palitan mo ng font. Ito. Maraming klaseng fonts dyan. Yan. Anong font? Yan. So, stick ko na lang sa kanyang font. And then, picture. Palitan mo ng sarili mong picture. Depende kung nasa video mo. So, yan. Ayan. Okay na siya. So, ang gagawin mo dito is instead of download, kasi kung download mo to, pa-subscribe ka, may bayad. You have to upgrade to a pro account. So, ang ginawa ko, para hindi na pagbayad, snippet na lang. No? So, snippet. The snippet tool. Snipping tool ng computer. So, yan, snipping tool. Para ko siya i-screenshot lang. Tapos, yan. Wow! Test. So, meron ka na thumbnail. O, diba? Very nakasimple. So, Krelo.com lang. Ayan. Yun lang yung nakita kong website na naging effective para sa akin para gumawa ng thumbnail. Easy. Bilis. Magaganda yung designs. And free. Yun naman ang pinaka-importante. So, sana may natutunan kayo dito sa tutorial na ito. And, see you again sa aking next video. Bye!